Ito ang mga hakbang na kailangang sundin kada araw o 12 oras upang malinis ang mga parte ng FTS 60E. Hugasan ang lahat ng mga parte gamit ang sponge at sabon. Siguraduhin na gumamit ng non-abrasive na sponge. Linisin ang drip tray at grid. Linisin ang mixing bowl collar. Linisin ang mixing bowl. Hugasan ang mga dispensing tubes gamit ang tube brush para matanggal ang powder residue. Linisin ang steam trap. Linisin ang product chute. Hugasan ang brewer gamit ang umaagos na tubig lamang. Pagkatapos linisin, isa-sanitize natin lahat ng parte, kumuha ng tubig at sundan ang mga steps para sa paggawa ng 200 ppm na solusyon na naaayon para sa food-grade contact surface. Para sa brand na ito, ang recommended dilution ay 2 teaspoons o 2 takip ng bote sa 4.5 litrong tubig para gumawa ng 200 ppm na solution. Ibabad ang lahat ng mga parte sa inihandang sanitizing solution ng mga 1 hanggang 2 minuto. Pagkatapos, banlawan ang lahat ng nasanitize na parte. Patuyuin ang brewer gamit ang paper towel. Patuyuin ang mga parte ng mixing bowl gamit ang paper towel. Ilagay ang lahat ng parte sa isang tray para ma-air dry. Linisin ang loob ng machine pati ang grinder gamit ang isang food-grade brush. Linisin ang kapaligiran sa loob at labas ng machine gamit ang paper towel. Tapos na ang paglinis ng mga parte ng FTS 60E. Kung meron kang problema o karagdagang katanungan, huwag mahiyang tumawag sa Nestle Professional Hotline sa 02-8898-0061 o sa Viber Channel 0961069739 o kontakin sila sa kanilang email na nphotline@ph.nestle.com.